Tapos noon, the next day, this is Sunday at tayo nag-book ng Grab. We went out. Yeah. So, dito sa may Taft, ang haba na napili dito sa Famahal. So, parang one of these days. Right? Pagpunta dito sa Makati. Sundays at Makati, it's different. I mean, unti-unti na rin naman nagkakaroon ng car traffic lalo pagdating na hapon. Pero, generally, traffic is light pag mga ganitong araw. And alam mo yun, sobrang nakakatawa mag-ikot lalo na pag Sundays. So, ngayon tayo ay tumawid dahil ang ating itinerary natin ngayon, pupunta tayo dito sa McKinley. Yes. So, with the family, we attended mass dito sa sanctuaryo. Caught up with the service.